Okay, mapagpalang araw sa ating mga kajologs. Alright. Okay. So, pasensya na, no? Sabi ko nga sa inyo, di ba, magkakaroon pa ng another, tawag dito, or karugtong ng video ko kanyo na una about to sa kung paano i-check ang ating, tawag dito, ang ating schedule. And then, meron pong mga iba na mga kajologs natin, merong napaaga, meron namang na extend or na extend na bago yung schedule. So meron tayong mga mangilan-ngilan at baka isa sa inyo yung mga nakikinig na yun na ginabago po yung ano. So doon tayo magre-rely ha. Doon tayo magre-rely kung ano man po yung binigay ng list or final list ng PUA. Final na po yun. Okay? So yun ang po ang susundin natin. Then, again, pakiusap ko lang, pakicheck pong maigi ang date ng inyong exam. No, baka mamaya eh yung sa oras kasi nagkakatalo ko minsan. No, doon sila nalilito minsan sa oras eh. No? Kasi nga nakaano siya eh, military hours siya, yeah. No? Kung 1400, oh, siyempre alas 2 po 'yon. Kasi alas 12 alauna 13 14 alas 2. So, marami na ano dyan, nalilito. Okay? So, huwag kayong malito. Just make sure kung nalilito, imingi ka ng opinion sa kapitbahay mo kay Marites. Ayan. Marites tuloy. Joke lang. Okay? Sa mga bago-bago pa lang na nakakapanood, no, huwag kalimutang i-subscribe ang video ni Sir Jerome. Ayan. Ayan. Para po updated kayo sa mga bago kong ilalabas na video. Okay. So, dito muna tayo. Okay. Doon sa nilabas na memo ng ating PUEA na kung saan nakalagay po dyan na mag-i-start po ang ating CBT or sa November 18, which is malapit-lapit na nung petsa na ngayon, no? So malapit-lapit na, ilang araw na lang, baka yung iba dyan ras na ako mag-review. Okay, nabigla rin sila. Okay, so hindi naman din po kami nagkulang sa inyo. So tatagal po ito hanggang sa susunod na taon sa Abril, Auno. Okay, so mapapalad po yung mga January, December, kahit papaano, medyo malayo-layo pa po yung ano. Okay, so sana yung itong nagdaan ng ano, no, nagdaan pa yung kasagsagan ng pandemic, sana kahit papaano kung nasa bahay lang tayo, meron mga mangilan-ngilan na siyempre nag-aaral. At the same time, sana sa mga review, no, naka-attend kayo, malaking bagay yun, na kaya na nalulungkot si kami or even si Sir Roland kasi gumagawa talaga ng effort si Sir para lang ano maabot kayo, no? Kaya nga nagkaroon tayo ng official GC para lamang po sa mga estudyante, especially doon sa mga magte-take ng exam na geologs, okay, sa geologs CBT examiner. So nakakalungkot lang kasi minsan nakikita ko nang umaattend 50, 60. So parang yun at yun din. Then nung time na ano eh, nung time na tanong nang tanong sila, Sir, kailan ba ang exam? Kailan ang exam? No, minsan naman alam na ang pandemic, no, may mga ganun. So hindi talaga natin mapi-please yung lahat ng estudyante. Then ngayon dumating na yung exam, natataranta naman yung iba kasi nga hindi sila prepare. No, which is kung nakikita nyo lang po ang effort ni Sir Roland, no, sayang. Kaya nakikita talaga namin yung mga umatin sa review, di ba nagkaroon po ng, ano, ng practice exam. So medyo nakikita namin talaga yung improvement. No? Parang walang iniwan lang yan nung dating kasagsagan ng COVID. Sana dumating na yung bakuna. Ito na yung may bakuna na marami. Ayaw naman magpabakuna. Parang ganun. Okay. Sige, papunta pa na tayo rito. Layo ko na eh. Baka mamaya abutin tayo ng ano rin sa explanation ko. So, tapusin nyo lang to kasi papakita ko po rito yung paano ba tinitake yung CBT exam. Okay? So dito, ito nga po, which is kanina inulit ko na mag-i-start ito sa November 18, then matatapos by the next year, 2022, April. So dito po yung mga nagbigay sila dito ng mga dapat na dalhin or requirements. Of course, kauna-unahan yung valid passport. Ayan. So, hanggat maaari, no, yung pasaporte natin. Merong iba na, Sir, maroko ba expired po yung passport ko, baka po magkaroon ng problema. So ang ma-advise ko lang dyan, kung kaya pa naman, kunyari December pa yung exam mo, expired na yung passport mo, sana ini-ano nyo na, no, tawag dito,
ni-renew nyo na. Kasi alam nyo naman sa sarili nyo na kayo ay magte-take ng exam. Okay, so sa mga ganon, I suggest kung kaya nyo pang kumuha ng slot ngayon, do it so. Sa ano naman, kung talagang wala, it better na pumunta kayo or magtanong kayo doon sa hotline ng PUE. Pero para sa aking palagay, no, siguro i-ano pa rin nila yan. Pero it better to ask na hindi, baka mamaya mag-ano lang kayo sa sinabi ko. So may mga ganun scenario. Siguro naman yung mga estudyante namin na nag-ano na is nakakuha na ng slot. Meron ako nakita na ano, isang cardiologist natin nag-PM sa akin na, "Sir, expired yung passport ko." Sabi ko, maglalabas ng announcement sa ano, sa November 5. So, yun nga sir eh. Kailan ba ang ano mo, ang tawag dito, ang schedule mo ng appointment? Renew siya, nawala pala yung ano niya, yung passport niya pala, sorry. Sabi ko, ganito ang gawin mo, magkumuha ka ng ano, ng affidavit of loss, then kumuha ka ng panibagong passport. So ginawa niya yan, nakakuha siya nga siya nung this coming November 12 yung schedule niya for appointment. Then sinabi, then tinanong ko kagad, siya inaalala ko eh. Chinek ko kagad, sabi ko, "Marvin, kailan yung ano mo? Kailan yung exam mo?" "Sir, malay ano pa, parang hindi ko malaman kung January or December." Sabi ko, "Abot pa." No. So ganun lang. And then sa mga nakapag-renew na, better na dalhin niyo pa rin po ang luma, yung kahit na nabutasan na, no? Kasi 'di ba, yung nakalagay doon sa ireg ninyo is yung kung ano po yung dati niyo. So siguro hindi naman siguro sila magiging mahigpit doon basta may dala kayong valid passport at mukha niyo yung nakalagay doon. Okay, mahirap pag hindi mukha yung ano nakalagay doon si Marites, no? Then ito, then meron din mga ilan-ilan na mga cardiologists natin nagtatanong dito about dito, medyo naguguluhan. Pero correct me if I wrong, based ito sa aking interpretasyon. No, kasi nga andito duly accomplished health declaration form issued by the PUA during your scheduled date and time. Ang parang alam ko rito, parang magbibigay sila ng form. Siguro pagpasok mo, bibigyan ka ng form. Doon sa kung kailan ang schedule mo, no, bibigyan ka ng form. Yung, di ba, pag sa mga mall, nag-ano tayo ng pangalan, then kung ikaw ba may nakasalimuan, nagka-COVID, parang ganon. Parang ganon to lang siguro to, ah, pero I'm not sure. Hindi naman tayo perfecto. Kaya nga dapat kung talagang ano, itanong natin or itawag ninyo. Pero, yun nga, sabi ko hindi ako perfecto, pero kung hihimayin natin isa-isa, doon po talaga manggagaling sa kanila, no? So malalaman natin 'yan sa ano, sa first day ng exam, kung sino-sino yung mga mauuna. Pero kung kayo man po ay naka-schedule sa araw na 'yon, may better na magtanong kayo hangga't mas maaga. Okay? Then of course, di na mawawala 'yan, ang face mask. Ito, baka malapit na. Yung face shield, usap-usapan 'to. Then alcohol, then yung hand sanitizer, then magdala talagang given na po yan. And then kung meron po kayong vaccinated card, it's better din po. Okay, then ano, kumuha rin kayo ng back cert. meron na ngayon yun eh, ano, nagkalat na sa atin dito yung back cert. Pero yung vaccination card, pwede na rin din yan. Then kung kayo po ay mag-e-exam na hindi pa bakunado or fully vaccinated, or kung ikaw ay first dose lang, baka pwede mo nang dalhin yung ano mo, card mo, at siyempre hintay mo pa. Merong mga ganong, baka merong mga ganong scenario, ha, baka meron. So just in case na itawag nyo pa rin, kunyari ang second dose niyo is November 30, second dose niyo, eh ang exam mo naman is ano, November 29. So may mga ganong scenario, minsan hindi natin maiwasan yan. So anong gagawin? Pwede kayong tumawag na, "Ma'am, pwede po ba tong ganito, kasi schedule ko po." Ayan, okay? So pwede yung tumawag sa hotline ng POA or pumunta para magtanong kung ano ang magiging ano nila. Okay? Ang magiging kasagutan sa inyong tanong. Okay, so mas maganda kung kayo po ay mag-e-exam, let's say start ng November 18, ang exam ninyo, ang oras ng exam is alas 2, November 18. So kailangan alas 12 pa lang po nandun na kayo sa venue. Okay, para pa nagpatawag sila, nandun ka. Kasi po, pag na-late kayo doon sa call time, hindi naman po kasi, kunyari alas 2 po, siguro po mga past 1, papapasukin na kayo.
Kasi po may orientation pa po yun. It's take time na 30 minutes po yung orientation. So mamaya papakita ko nga po kung ano po yung sinasabi dun sa orientation at the same time yung exam, kung paano po ba tinitake ang CBT. Okay? So yun po, sana maaga tayo. Okay? Maaga tayo pupunta sa venue. And then, please, check nyong maigi ang date at oras. Okay? Mahirap na po. Marami pong nagkaganyan, nalilito. Lalo na kasi sa oras po, no? Okay. So, kapag ang ano na, nandun na kayo sa loob, mayroon po yung orientation. Okay? May orientation po yan. Na kung saan, diba, nakita nyo na po dun sa post ng ano bang bansa yung nag-take ng CBT, no? Hiwa-hiwalay talaga. CBT stand for computer-based test. Kaya nga po, computer. So, sarili nyo yung computer. So, Mer, ikaw yung magano, ikaw yung magsasagot. Ang wala lang pong makikita roon, siyempre lahat po ng mga gamit ninyo nakatabi, even yung mobile camera, wala po dyan. Parang ano lang, yung passport lang. Yun lang ang alam ko. Same lang din yung sa PBT. Wala kang makikita roon sa upuan, kundi passport, answer sheet, tsaka test paper. Okay? So, pagpasok nyo, kung anong seat number ka, test venue, of course, test room, nandun yan. Then, itong application number. Saan itong application number? Ano ba ibig sabihin? Ito po, di ba naalala nyo yung sa unang video ko nito, na yung papaano i-check? Ito po yan. Ito yung application number. So, kailangan, tama po yan ha. Tama po. Kailangan magmamatch dito yan. Okay? Then yung pangalan mo, baka iba yung pangalan yan. Hindi mo pangalan. Okay? So, just tell the proctor or yung nagbabantay sa inyo. Okay. So, dito, notice of applicant. So, dito, papaliwanag nga ito during orientation. So, sabi niya, you should organize your all belongings below your desk except test identification, yung ID or your passport. So, sabi ko nga kanina, di ba? So, walang makikita sa desk except lang dito sa passport. Okay? Then, electronic device sa cellphone, camera, etc. is not allowed to process and use. Siyempre naman. Bawal talaga yon. Bawal. Matik na yon. Please, hand it to supervisor. So, ibigay daw. No? Then, if there's a technical problem of computer during the test, please raise your hand quietly without noise, making any noise. If any arise, you can move other PC and keep your test following previous. Okay, so maliwanag yan. So, kailangan kung naglulukaro yung ano mo, computer mo, hindi maiwasan. Kaya nga po, minsan, parang may sinasabi doon, ano, kapag sa ilalim yata, kapag nagalaw mo, parang may mga ganon. So, it's better na mag-ano ka sa supervisor, pero wag niyong, teacher, o mamaya tingin ang lahat sa iyo ng mga nag-exam doon. Okay? So, ano lang, quietly nga raw, ano, without making any noise. So, wag niyong sisigaw-sigaw, no? Okay? So, the test will be proceeded for 70 minutes. So, dati 70 minutes. And then, dati kasi 1 to 50, di ba, yung question. Last, pan 2 years na yata. Oh, di. Last exam kasi 40 items lang. From 50 items, ang PBT, I think CBT, naging 40 items na lang. So, ang ano is 20 listening, 20 yung reading. So, maano nyo rin din yan. Okay? Once you choose an answer, you can change the answer. Once you choose the answer. So, pwedeng pag yun daw, you can. You can change the answer. Please mark and answer carefully. Mamark, ititik mo kasi mamaya papakita ko yan. No, kung papaano. Ito, ang malupit. No, pinaka-importante sa lahat. In case of cheating, test will be void. And examinees will be not eligible for taking the EPS topic for 2 years. Ayan, ban. Ban. Alam po, 3 years nga yan. Ban na kayo. Okay, so huwag nyo na rin pangarap yung mangopya. So magtiwala kayo sa sarili ninyo. Okay, tiwala kayo, no? Kay Chamba Imnida, Hula Imnika. Okay, so after nyan, ayan. So, sasabihin niya, kung ready na kayo, sabay-sabay po kayo niyan. Okay? Then,
Hindi nga po, ito yung sa orientation ha, baka same lang din ito, but at least may ano na kayo. Kung may changes man, hindi magkakalayo. At least aware na kayo sa mga dapat ninyong gawin, no? So hindi ko po ito sinabi ng ganitong ganito yung ano, pero based dito, ito po kasi ay nakita ko rin dito sa EPS. Okay, so ito po ang nagiging parang ano nila, gabay sa mga magte-take ng mga CBT. Halos pares na pares to, sigurado ko, no? Kung ano man yung sinasabi ko, baka may konting explanation lang ako na hindi ko nadagdag, pero same lang din yon. So ganito na po yan, kapag nandyan na yung pangalan mo, application number, seat number, ayan. Then nakalagay dyan yung reading, so sinorkat lang, no? Lima-lima lang, para lang may pakita kung paano po yung tawag dito, klase ng CBT. So dito, ito ma, pag nakagarito ang ano mo, ang nakuha mo kagad pa, jackpot ka rito. So ito yung pinakamadali sa exam sa lahat. Kaya nga yung picture. Picture mo, inday, picture ni Marites. Ayan, maraming Marites. So dito, no, alam naman natin matik yan. Aalamin mo lang kung ano ang tawag dito sa bagay na ito. Ano ba ang tawag dyan? No? Sabi niyan, ano? Daum kurimul, bogo man nun tano na mudyangul krusipsyo. Yan. Krusipsyo means to choose, no? Piliin daw. Yan. So, ano ang tawag dyan? Alin ba to? Yan. Anong basa? Simpogi. Simpogi ko lang. Simpogi. So, nandyan na siya. Nakalagay siya ng ganyan. No? So, kung gusto mo ng ano, kasi automatic siyang nagano, automatic siyang lumilipat kapag tapos na yung oras. Okay? Kung gusto mo naman na sigurado ka na diyan, hindi ka na magma-mini-mini mo, you can press yung next para at least, no, medyo mahaba-haba yung oras mo. Then kung alam mo na rin ang sagot, pwede mo siyang i-next ulit. Okay, so ititik daw ng maayos. So, kaya nga computer. So, ayan. Okay. Then kung ito na, yung mga pilindab lang. So, kung may mga picture, maswerte kayo. So, tinuturo naman ito ni Sir Roland. Kung hindi nyo nakita, ay sorry kayo, baka absent kayo tinuturo ito ni Sir Roland yung mga ganitong ano, conversation. Okay. Then, ang alam ko kasi, pwede siyang balikan. Kunwari, nagsagot ka dito, no? Ine-next mo. Pwede mo siyang balikan. Yun ang alam ko. No? Pero ayaw na bumalik, nagsawa na siguro na puno. Pero dati ang alam ko, based dun sa na-experience ng ano, pwede mo siyang balikan. So sana ganun din, no? Sabi ko nga sa inyo, bak, hindi ako 100% na ano, na ganito talaga ang style niya. Pero kasi hindi na may balik eh. Ayan. Oh, no? Ayan. Then, ayan na, yung after nyan, yung kung 20 items, yung ano ba to, listening, meaning is tutki, ayan, listening. So, hihintayin lang natin, so may number dyan, no? Ayan, ne-next lang natin dyan. So, syempre, papakinggan mo dyan kung ano yung sinasabi ng audio. Very logic, pag ganito, no, napakadaling hanapin. Pa, kaya nga, kailangan marunong ka rin magbasa. No, para for me, napakadali po. Kahit naman sino, mas nadadalian talaga sa listening compare sa tawag dito, sa reading. So, kailangan, kita mo, hindi ko nasagutan yung number 6, no? Kailangan sasagutan nyo yan para hindi siya magano siya ng marka. So, ano ba yung ginagawa nito? So, nakalagay dyan. No, nagano ba ito? Batalpak. So, kusay, hihintayin lang natin yung ano. Hihintayin lang natin yung lumabas yung next question. Twice po din siyang inuulit. Twice. Okay? So, wag mainip. So, ganyan. Okay? So, again, sa mga kadyologs natin, no, tapusin lang natin ito. At ang nakakatuwa kasi rito sa listening, ay sa exam ng CBT, on the spot malalaman mo yung score mo. Totoo, sir? Opo. Malalaman mo talaga ng ano, bonggam-bongga. Unlike kasi, di ba sa ano, unlike sa PBT, maghihintay ka pa ng 2 linggo bago nila i-announce yung score or kung pumasa ka.
sa CBT naman, makikita mo yung score mo, pero hindi mo alam kung pasado ka kasi wala naman silang binigay na ano eh, na passing score, no? Unlike doon sa PBT, ay hindi ako pumasa. Bakit? Kasi ando ito yung passing score, no? Sinasabi. So kaya nga kapag nag-ano ka na exam ka ng CBT, tandaan mo na yung ano mo, score mo. Kapag naglabas sila, kahit na hindi mo natingnan sa list, ang passing score is ganito. Alam mo na sa sarili mo kung pumasa ka. Pero kung sobrang baba naman yung score mo, ay matik na yun. So, meron nga kaming ano, nag-exam nung sabi niya, nangangamba siya. Kasi that time, ang ano passing score yata is 140. Kasi 2.5 ang alam ko eh. Per ano eh. Per 100 items. 100 items ay 2.5. Diba 40? No? 40 times 2.5. 100, tama ba? O mamaya mabas ako dito. Calculate na nga natin. Mahina ako ngayon sa mat, gutom, sabaw, arang lugaw lang. Yeah, 100 nga, sorry. So, 100 item. No? So, ganun siya. So, dati kasi, parang, ganun siya, sabi niya, nakaano lang daw siya, parang, di ko alam. Kung dati pa ha, yung 50 items, tumaas kasi, sabi niya, naka-120 lang ako, sir. Sabi ko, okay naman yan, 120. Mataas na yan. Yung pasado nga siya, yung actually, nakaalis na. No, nakaalis na yun yung estudyante natin na yun. And then, after nito, siyempre, abangan nyo yung susunod kong video ulit. CBT naman. Ay, CBT tuloy. Sa skill test naman. So, sana padaliin din nila yung skill test, no, kagaya nung nakaraang taon, no, hindi na yung pinagano ng hangring, no, ano na lang yung pagpapakilala na lang, pero talagang hindi may inaasahan na talagang may sakit sa mata, no. Meron tayong dalawang cardiologists na talagang colorblind for the second time around, no. Talagang inano niya, talagang problema talaga yung mata niya. Yun lang kasi sa Ishihara. Okay, so yun lang naman. Then after nyan, sasubmit mo na ito. So, wala yan. So, dito nga lalabas yan. No? Hintay lang natin. Ayan. Thank you for your effort. Lalabas yung score mo rito. Automatic yan. All tests is done. Please wait quietly until supervised given at any direction. So, lalabas dyan yung inyong score. Automatic. So, huwag kabahan. Pero kung alam mo nang tama naman yung sinasagutan mo, bakit ka matatakot? So, yun lang, mga kadyologs, no. Sana kahit papano, nabigyan ko kayo ng tawag dito, ng konting kaalaman kung paano ba tinitake ang CBT, no. Yun lang naman, at sabi ko nga, sana mag-aral pa. Kasi kung tutusin, mahaba-haba na yung panahon na dapat nakapag-aral kayo. Sana hindi kayo tumigil, no? Kasi kahit man lang sana 10 minutes to 5 minutes binubuklat niyo yung mga libro niyo. Kasi sa panahon ngayon, kung kailan malapit ang exam, doon kayo magre-review, medyo nape-pressure, walang papasok po talaga. So, advice ko lang sa mga malalapit na doblihin ang kayod. Okay? So, alis muna sa bahay na ano, punta muna roon sa SOGO, yung maganda yon, yung pulang building, ay pulang ano, pulang building ngayon. Joke lang. Okay. So, sa mga medyo matagal-tagal pa ang exam, and then, doble kayo din. Okay? Sabi ko nga, sayang, nakakalungkot lang talaga kasi nga, maraming hindi umaten sa pa-review ni sir. Malaking bagay yon, malaking bagay. No? Yung umaten kayo ng review sa ano ni sir. Nagsimula ang pa-review ni sir nung ano pa, nung kasagsagan pa ng pandemic kasi nga, hindi na tayo makakapag face-to-face ng ano, ng review na pupunta kayo dito. So, kaya nga may website din tayo na kung saan pwede kayo mag-exam doon, no? So, medyo nalulungkot lang kasi sa haba-haba ng panahon, ngayon lang nila na, no? Although may mga reasons sila. So, nasa sa inyo naman yan. At least, binigay namin yung part ng service, which is na kung ano man yung pinangako sa inyo nang mating kayo ng orientation, yun naman ang ginawa. Okay? So, hindi naman naputo lang studying ninyo kung nakasabay lang kayo sa ano ni Sir Roland. Anyways, ayan, maraming salamat, no, mga kadyologs. Hopefully
nabigyan ko nga kayo at na may natutunan kayo sa munting video ko, pasensya na at hindi pa ako masyadong ano sa pag-edit. Okay? Gusto ko lang may share na kung ano man yung nalalaman ko about sa kung paano makapag mag-take ng CBT. Okay? So, yun lang. Good luck mga kajologs at lagi kong iniiwanan dito ng message, no? There is no success without sacrifice. Then if you want to success, remove all your excuses. Talaga yan. Yan isa yan sa pinaka lagi kong sinasabi sa mga estudyante. And then, okay, so yan. Ayan lang mga kajologs. At ingat kayo lagi, no? Sa mga hindi pa nagpapabakuna, magpabakuna na. Kasi kailangan din yan. Once na nakapasa kayo at required po yan kayo. Na, hindi nyo, nakikita nyo naman siguro sa mga post, no? Kailangan, required talaga, fully vaccinated. Ayun lang, magandang araw at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kajolos, no? Keep safe everyone, then sign out na po Sir Jerome at your service. Proud to be Team Jologs.